Ayun mga katoy, ang laki oh. Yun oh. Ayun mga katoy oh. Ayun o. Grabe, ang laki pala rito. Daming isda ka man toy. Kaya sa kisa mo ng dala yan o. Oh, susunod natin, magdala tayo rito. Ito ka lang o. Lo, grabe oh. Ayun ang ngingintap. Ayun, may pula-pula, ay may puti-puti pa oh. Ay, ang dami. Ayun oh. Dami yun o kapal. Angkop. Yun, good morning ulit mga toy. Welcome ulit sa aking channel mga toy. Kakaiba yung natin nga toy. Gagawin natin ngayon. Magkakasting tayo na ano, sa may Pasico compound. Saltwater fishing tayo ngayon. Kakaiba. Ayun, kasama natin si ano, Kabiwas TV. A few moments later. Yun, face on si kuya. Nakuha niya sa bitin wit. Ano kaya, bugaong? Ay, bakuko mga katoy. Ay, good size pati malaki. Oh. Ayos. Guys, Oh. catch. First cut si kuya. First catch of the day. Yan. Ayos. Yan si kuya. Nakadali na. Hello, naka 1-0 na. Nakawansin. Yan, dami natin dito mga katoy. Mga tropa. Just sure casting muna tayo. Gagamit tayo nito mga katoy. Ang artificial na lure. So yun mga katoy. Birada na tayo. Ito mga katoy yung gagamitin natin yung mga lure. Papalit-palitin lang natin ito kung saan pakagat. Yan. Yan mga galing ito mga katoy kaya ano. Kay China Merchandise. Shoutout nga pala kay Sir Paul. Yun. Tapos mamaya pala mga katoy ano. Magbibit in wit na lang tayo pagka walang kumakit dito sa atin. Pagka-cast natin. So yun. Birada na tayo. Tama ba yung ginagawa natin sa tawanan? Grabe yan mga tuyo. Oh. Yung mga toy, kulay brown na yun. Kung dala lang natin yung dala mga toy. Grabe ang dami. Yung kulay brown na yun mga toy. Dami. Apa, thank you pa. Yung mga toy, dami namin dito. Papaikutan na tayo.
Wali. Ginagawa mo. Dito na naman kaya. Palit ng lure. Yan mga tropa, nagbibit in wait na mga tol. Ano yung Kachoy? Ano? Pabiwas. Bit in wait ka na? Bit in wait na siya mga tol. Ayan si Philip Robles mga tol. Bit in wait ka na lang pare. Bitin. Sawa na sa kakast. Ayan, dami naming mga lure dito mga tol. Anglers. Sa may Basico South. No? Basico South. Ano na lang, parola. Parola. Yun, shoutout sa mga kasama natin mga anglers dito. Yan, si tropa. King Honsky, yan. Yun. Pa-support na lang mga kay. Ligo na, ligo na. Mag-umpisa pa lang ligo na. Yung mga kay, si kuya pala na may channel din, Rido Fishing daw. Yun, pa-support na lang po mga kay. Yun, ano siya mga kay, pain niya, ano. Hipon, bibit in with siya. Ito. Yun. Sana all. Ayan, dito muna kaya. Tabi-tabi po mga toy. Wala ako nuno. Sinit mga toy. Ginagawa mo. Tinisting ko na lang mga lure ko. Yung lahat ha. Gaganda sa anim mga lure na to. Ay. Pangdalag ko mga toy, di nakadali. Dinala ko rin ito mga toy, yung kinagat ng isang araw ng dalag. Napunit ko. Bit in wit na kami mga toy. Sasabay na ako sa kanila. Hipon din yung ano, yung pain. Okay mga toy. SPC Adventures is brought to you by Coca-Cola White Flavor. Ginagawa mo. Tubig. Ay, may ano tayo dito, yelo. Kaso wala tayong baso. Gin na lang. Sitap tayo mga rin, pang dito. Makagat dito. Oh. Umaangat eh. So, nag-cast kami mga rin kanina. Siguro ano rin. Mga isang oras. Walang kumagat. Nakinupain siya. Nagkakas. Nakasting pa rin mga trupa. Pagkakoko talaga, sakman din. Pero pag mga tuhod, Kaya natin, nakadali na naman si kuya to. No? Yun. ay, kumakagat. Naligo na pati si kuya. Ayan o, meron. Kailangan ka? Ay, ganito lang po yung ano. Ganyan ko naman link up. Dapat naman nila eh. Dapat na ba? Hindi ka tinawakan. Hindi ka nakakala. Hoy, are you okay, Kachoy? Kahit matumal. Maligo na lang tayo mga. Uy, lumulukso.
Grabe, lumulukso sila. Nagpapatintiro siguro. Hulihin ko ngayon yung barko, hagis ako, hulihin natin. Ano? Hulihin. Hulihin daw ni pare ko yun yung anong barko. Hagis ako yan para mahuli. Sakit natin sa tao. Yeah. Abot ba yan, boss? Sige nga. No, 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 no. Di abot? Di na abot? Sorry ah. Nakakita pa. Ito na kayo na yung bag. Malakapas dito eh. Lipat daw mga to, lipat. Lipat tayo sa may ano, sa barge daw. Saan tayo lipat para guys? Doon sa spot ni Mix. Ne? Mix TV. Ah, sa spot daw ni Mix TV. Oh! Kita liguan ka ba? Lipat tayo mga to. Wala ang mga gato. Kaya nakakuha ka na naman ah. Second catch. Yan o, second cut na naman. Yan o, second catch. Ayan. Bako po. Lipat muna kami kuya. Ang galing naman ni kuya, nakadalawa na. Ayun pala, picnic pala mga katoy. Binibilad para. Doon tayo mga katoy, galing doon. May dulo. Siguro papunta dito. Sa spot na yun. Doon sa spot na yun mga katoy. Siguro mga ano, 20 minutes yung lakaran o 15 minutes. Ayun, namamanak na lang sila. Oh. Yun, tara mga katoy, punta na tayo ng ano, Bicol. Sa Davao, punta tayo. Ayun, meron na siyang ito pala yun nakikita ko sa ano nyo, video. Ang ganda nga ito, sa gitna tayo. Hello. Yun, Bakuko daw, titirahin natin dito, Bakuko. Nauna na tong mga tropa natin. Oh, yun. Bakuko pa more. Yun, kain muna tayo mga toy. Snack tayo. Kain. Yun lang, mainit dito. Yan, sit-up muna nga dito mga toy. Yan mga toy, nakadali siya. Anong ano yan? 5 finger. Pre, anong ano yan, isda? Kitang. Ha? Kitang. Kitang? Buti pa siya mga toy. Yan, nakaumang lang yung pampingwit. Kahapon nakarami ka? Nasa gilid lang pala ng bads mga toy. A few moments later. Dali tayo mga toy, oh. Di na sino mga toy. Oh. Oh no! Papa, i-release natin ito mga toy. Buwan-buwan na ata ito. Oh, parang buwan-buwan. I-release natin ito mga toy. Yung mga toy, nagpipishing sila dun, no? May bangka. Sana all. May bangka. Dito pa rin kami mga toy. Lipat na. Tangatlong lipat to mga toy. Wow Brad, ayos yan ah, sitting pretty Brad ah. Parang walang problema. Oh. Kung naglaban na lang tayo, natuwa pa yung mga asawa natin. Karami na boss. Ayun, dami na. Alimango. Oh, si Kabibo.
Ang dami oh. Nakadali. Ano nadali mo? Kalaba. Baliw kaya ito eh. Kumagat pa. Kalaba kumagat. Ay oo nga no. Kala ko niluloko mo lang ako kumagat nga. Patay, patuloy to. Hindi ano yan. Siguro nakabukas yan. Ngayon dumaan yung ano mo. Nagsara. Ano lang to? Sumabit ka tapos yan. Nag-lock siya no. Yan ang luro niya. Pampabigat yan. Hindi kami nakadali mga katoy. Maligo lang muna kayo katoy. Yun, nadali. Yun. Ayun, Yan o. kalaba oh. Laki. Maligo lang muna kami. Kalaba na dali niya. Wala kami nadali mga katoy. Yung iba lang nakakuha doon. Yung mga nagbibit in with. Kami nagbit in with din kami. Wala rin. Tapos na pure casting din. Dinaibayin namin yan mga katoy. Wala. Siguro pakibalita na lang tayo sa mga susunod na araw pagka meron na dito. Tsaka ano mga toy, susubukan natin susunod. Magdadala tayo ng dala. Panalo tayo rito. Yan dito lang sa gilid mga toy, ang dami grupo-grupo. Anong pangalan nun? Yung isda na yan? Yung mga tripping yan? Bakuko. Yun, bakuko daw mga toy. Okay. Maligo muna kayo mga toy. Thank you. Yung mga toy, ang daming floater. Oh, gaganda. Yan oh. Matabasan mo lang siya pag ano lang. Gagawa na lang paraan. Kasi masyado lumaki. Pahingi rin, isa pa pre. Isa pa. Yan, ayun, dayo pa yun mga tayo. Ano lang, straw lang ng ano dapat ang buhos ko. Nakasabit. Ayos. Sesko, masyado malaki buhos. Thank you. A few moments later. Mga katoy, na-meet up natin si Islander TV. Ano? Pa-subscribe na lang mga katoy. Yan o. Ayos. Ay, si Parigoy. Ano sa'yo Parigoy? GM, mamaya punta. DM. Okay, pa-subscribe din mga katoy. GM. GM. DM Fishing TV. GM Fishing TV, yon. Ayos. Palis na lang sana kami. Yan, Meron din ako. Yon, thank you.